Daming tao dito sa kanilang trading server. Okay dito ah. Sobrang active yung community nila dito sa MU Away. Alright. Hello, kumusta na mga bro? 11 Gaming po, at sa video ito mga bro ay subukan natin isa sa mga oldest and most stable na running MU server, no? Ito yung MU Away. Alright, so ito yung website ni MU Away mga bro, no? And as per sa kanilang server, itong MU Away na to is it is running since 2007, no? So medyo matagal-tagal na siya, and about 18 years na siya kung i-total natin as of now. Dito mga bro, no, MUAway is available on Google Play for Android devices. Meron din silang for iOS App Store, and meron din silang separate na APK for other Android users. Alright, so ito yung mga platforms nila. Looking great mga bro, no, and you can also play it on PC, no, so pwede sa mobile and PC yung MUAway. Alright, so ito yung kanilang Facebook page mga bro, no. So 95k followers na siya, and last post niya is December 12. Nag-post siya about sa kanilang Christmas na promos, no, Christmas promos and events. So ito yun, active naman siya at napopost naman siya regularly, no, from time to time. Mostly yung kanilang language dito na pinopost is Portuguese, no, kasi South Americans yung owner ng server na to. Alright, so meron din naman silang mga English na translation dito sa server. So ito yung kanilang Facebook page. So ilalagay ko lang lahat ng links sa video description para hindi na kayo mahirapan mga bro, no. Looking great mga bro, no. So for now, ito yung server niya, no. Meron siyang tatlong classifications of server. Meron siyang VIP servers. So sa VIP meron silang 6 available servers. Then for spots, so ito yung mga bro, no. Dito tayo magpapa-level. Meron silang mga monsters na spawn dito through spot. 6 lahat ng pwede nating pasukan, no, kasi yung isa dito is test server only for staffs. And then last but not the least is yung trading server nila. So mostly dito yung mga tao, no. So nasa trade server 1. For now, kung i-total natin lahat dito, no, so medyo goods na rin yan, no. I think nasa aabot to sa mga 1k plus yung online players nila dito. Alright, pasok muna tayo dito sa server 5 Asia. Available classes, meron silang 4 na classes mga bro, no. So first is yung Dark Wizard, and next Dark Knight, Elf, and Magic Gladiator. So yan lang yung available classes nila, no. So for about 18 years, so di sila nagdagdag ng mga available characters mga bro, no. So etong 4 lang talaga yung pwede nating laruin dito sa MU Away. Alright, so eto na yun, meron tayong character dito. Ito yung kine-create ko, isang Dark Knight. Let's get into the server na. So first mga bro is check natin yung graphics dito sa MU Away. So eto yun, no, kung nakikita nyo, classic na classic talaga yung nakikita nating graphics dito sa MU Away. Okay, and then meron din tayong option dito mga bro, no. So tap lang natin to dito, and then sa camera meron silang zoom out and zoom in na options dito. So try natin yung pinakasagad na zoom in. So ito yung pinakasagad na zoom in nila. Then zoom out naman, try natin. So ito yung pinakasagad na zoom out. So looking great, no. So pwede na natin siyang i-rotate left and right. So goods na goods mga bro, no, para makita natin yung full 3D experience dito. Alright, so pwede natin siya i-reset sa kanyang default na viewpoint. So eto yun, I think it's a plus sign, no. So meron siyang versatility sa kanilang view dito sa MU Away. So nice siya, no, na feature. Kung nakikita nyo dito mga bro, no, makikita rin natin dito yung current FPS natin. So for me, nasa 60 FPS lang tayo, no. So you can also adjust it up to 120 FPS dito sa options. So dito, no, option, and then dito tayo sa graphics na tab. So you can put it up to 120 FPS kung malakas yung phone mo or yung device mo dito. Okay, so for me, mahina yung device ko, 60 FPS lang talaga yung kaya niya. Alright, so it's a very good option, no, sa server na to. Okay, so kung nakikita nyo rin dito mga bro, isa sa mga features din niya is yung macro. So sa mga hindi nakakaalam tong macro mga bro, yan yung isa sa mga ginagamit natin, no, para mo-auto command siya. So good siya pag nagbobot ka or meron ka lang mga gustong padaliin na mga commands, imamakro mo lang lahat ng yan dito. Alright, so yan yung isa sa mga goods na features niya. Next naman, kung napapansin nyo, medyo optimize siya, no, for mobile gaming, no.
itong MU Away. Okay, so ito yung mga pads niya. So walang globe, mana globe and HP globe dito no sa tabi. So may lower portion ng ating screen. So instead meron tayong icon dito and you can see all the stats dito. So ito yung HP natin and then mana and then Agi. Okay na rin yan no for me. Medyo malinis tingnan yung interface niya. So yung mga commands din dito, ito yun, attack mode. So pwede tayong mag PVP dyan. So i-force attack lang natin yan and automatic na pwede ka nang maka-PK sa mga players. Lahat ng commands makikita lang natin dito. Makikita natin dito yung inventory natin, stats natin, and ito yung guild, and ito naman yung map natin. Okay, so pwede natin na-tap yung icon natin dito and makikita din natin pwede tayong maka-add ng stats dyan. Okay, so yan yung basic review natin sa kanilang graphics no. Okay, so next naman mga bro is pag-usapan naman natin yung gameplay ng MU Away no. Ito yung mga observations ko for playing for a few hours lang mga bro no. I think nasa 4 to 6 hours pa lang tayo no sa paglalaro dito sa MU Away. Okay, so dito mga bro no, wala tayong daily quest dito no. So hindi siya quest based system dito sa MUA. So just like the classic MU. So once na nakapasok na tayo is automatic na tayong plug and play lang tayo no. No need na tayong magque-quest dito. So gawin mo lang. So first magpa-level and farm and equip some items at pwede ka ring mag-buy and sell. Okay? So wala na talagang gaanong tutorial dito and questing. Okay? So for me isa rin yan sa mga plus no kasi it will give you quality of life pag wala tayong quest system no. So you can do anything what you want sa server na to. So hindi tayo nagbe-base sa quest para magpalakas sa ating character. Okay, so ikaw na bahala kung anong gawin mo once na nakalaro ka na dito sa MU Away. Okay, so next naman mga bro, tingnan natin yung mga binebenta ng NPCs dito no. Dalawang barmaid dito no. Tingnan natin yung isa. So ito yung nasa kang barmaid no, kung nakikita nyo nasa NPC lang yung mga quest items para mag-change class tayo no. So, dito lang lahat and then you can also buy some pendants dito, some +7 na rings and pendants. And also you can buy some imps and potions. And dito din mga bro no, mabibili lang natin yung mga boxes, box 1 and box 2 and some skills sa NPC lang. So okay yan mga bro no, para makasimula tayo ng mabilis dito sa MU Away. Okay, so kung napapansin nyo rin dito mga bro no, wala tayong nakikitang Vault Keeper sa spot system no. So sa spot server, chinek ko na sa Noria pati sa Devias, wala siyang Vault Keeper sa spot na server. So lahat ng Vault Keeper lang mga bro no is nasa trading server lang nila makikita yan. So once na nagpa-level ka, wala kang makikita na Vault Keeper sa mga towns. Okay, looking great mga bro no. So next naman is check natin kung meron ba siyang spot system. So dito mga bro, medyo konti nga lang mga bro no. So dito mga bro, yung mga legit na spot talaga dito mga bro is makikita natin sa arena. So para makapunta tayo ng arena, dito lang and then dito tayo sa arena. Okay, so dito mga bro, kung nakikita nyo, right, sa paglabas mo pa lang sa arena, eto na yung spot. So sobrang dami yan mga bro, every second lalabas at magsuspawn na yung sangkatutak na monsters and you can definitely do some leveling dito mga bro no. I think 1 or 2 seconds lang magsuspawn na agad yung mga monsters dito and you won't be having some problems leveling mga bro no, kasi yung server rate nila dito is sobrang bilis. So fast rate server siya mga bro, I think nasa 1000x to 10kx yung server rate nila dito. So yun, kung napapansin nyo rin dito mga bro no, nag-reach na ako ng maximum level and level 600 yung max level nila dito. Upon reaching the max level mga bro, pwede mo siyang i-reset yung character mo dito. Okay, so meron silang reset system. Para mag-reset tayo, so hindi gumagana dito yung command na reset mga bro. Instead, so pupunta tayo ng town no. So meron siyang designated na NPC para pwede kang maka-reset. So punta ka lang sa NPC na reset, tap mo siya, and then yun, nag-interface na siya. Tap lang natin dito, then meron siyang gagawing konting captcha.
konting verification, and yun, pwede na tayong maka-reset. Okay, magla-log out siya ng saglit, and then relog lang natin mga bro. Boom, automatic na siyang nag-reset dito. So adjust muna natin yung camera natin, no. Kung napapansin nyo mga bro, automatic na siyang nag-reset. So balik tayo ng level 1. Alright, so dito naman mga bro, yung as per reset dito, hindi tayo makakagain ng bonus stats sa kanyang every time na mag-reset dito. Instead, yung mga stats na nilagay natin is mariretain yan dito sa character mo. So lahat ng stats na nilagay mo dyan is magre-retain yan upon reset. Goods na rin yan mga bro, no? So papabilis talaga yung ating paglalagay ng stats dito. Hindi siya babalik ng 0 yung stats at mariretain lang siya. Okay, so dito rin naman mga bro, para ma-add din natin yung stats natin is that meron silang mga available commands dito. Okay, eto yun. So let's start from strength, no. So check natin dito. So kung napapansin nyo, nasa 3k yung stats natin, no, for strength. So type lang natin /F. So yan yung for strength. So for example 1000. Boom, so automatic na siyang nag-add. So for agi naman, /A lang type natin. Sample 500, so 1.5, no. So boom, naging 2k na siya. So ganyan lang kasimple, no. So for HP naman /V, so try natin 500. Boom. So for energy naman /E, boom. So ganyan lang ka dali mag-add ng stats dito. So pa-command ka lang para automatic distribute na yung stats natin dito. Alright, yan sa mga kailangan mong malaman, no, para hindi na tayo mahirapan mag-manually add ng ating stats. Okay, so for mobs naman mga bro, no, kanina yung low drop rate yung mobs dito, no mga bro. So halos hindi siya nagda-drop ng mga items. For events, meron silang working Devil Square and Blood Castle, no. So working siya dito just like other normal na MU server. Okay, for questing naman mga bro and pag-upgrade ng ating class, so hindi working dito yung /Evo, no. So hindi yan gumagana dito. Instead, you have to manually take the quest. So para maka-quest tayo is punta lang tayo of course dito sa Devious, no. Hanapin natin yung priest. So dito mga bro, priest, and let's take the quest, no. Bilhin lang natin yung quest item sa Lorencia. Punta tayo sa bar. For BK, ito yung dalawang need mo, no. So balik ulit tayo. Nice one. Continue lang natin, no. And then broken sword, meron na tayo niyan. Nice one. So yun, naging Blade Knight na tayo just like that. So, Blade Knight na siya by doing the manual quest. So sobrang bilis lang, no. Yan yung isa sa mga features dito. So next is that you can also type command mga bro, no. Kung for Zen, type mo lang yung amount na gusto mo. So for example, Zen 100 million. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Boom. So kung nakikita nyo, automatic nag 100 million na yung Zen natin. So kung ano yung ilalagay mo na Zen quantity is that yan yung marireceive mo na Zen. So right, so wala na tayong problema sa Zen dito sa MU Away. Okay, looking great mga bro, no. So next naman mga bro is that check naman natin yung economy dito sa MU Away. Wala gaanong tao dito sa spot server, no. So let's try to check dito sa kanilang trading servers. Okay, so dito tayo sa trade server. So kung napapansin nyo, nasa trade server 1 yung pinakamaraming players dito. So let's try to log in. So try natin pumunta sa Lorencia, no. Kasi mostly sa Lorencia or sa Noria. So first Noria muna tayo, no. Right, so medyo maraming tao dito sa Noria, no. Right, so kung napapansin nyo, mostly dito is nagpo-post lang sila or nagchat-chat ng kanilang gustong ibenta. Check naman natin sa Lorencia. Alright, so nice. So sobrang dami dito, no, sa Lorencia. So mostly all of the players is dito sa Lorencia, no. Kung napapansin nyo sa text box dito, lahat ng mga tao dito is nagchat-chat lang and wala tayong nakikitang o-open ng store, no. I think walang store option dito. So ito yung pwede natin gawin dito, no, sa command sa other players. Pwede lang tayo mag-party or mag-trade.
So walang buy na option. So wala talagang vending dito, no. MUOA. So lahat is through trading lang talaga. So busy yung lahat ng tao sa pagpo-post ng kanilang mga items, no, dito sa trading server. Okay? So I think it's also good naman, no. So mas mabuti lang sana kung merong vending. So okay lang naman din yung trading, at least meron tayong player to player trading. So pwede tayong maka-RMT basta lang merong P2P trading available. Okay? So goods na rin yan, no. Kung napapansin nyo rin dito, medyo iba yung language nila dito, no, kasi mostly dito is South Americans and Brazilians. So Portuguese or Spanish yung language nila dito. Medyo konti lang yung population ng mga Filipinos na active dito sa MUAway. Okay? So eto yun. So yan lang yung masasabi ko in terms of economy dito sa MUAway. So let's check naman mga bro, no, kung meron bang RMT potential dito or possibility dito sa MUAway. So chinek ko yung Facebook page of Facebook group ng MUAway. Ito yung isa sa mga groups ni MUAway PH buy and sell. So marami siya mga bro, no, active yung buy and sellings. Yung problem nga lang mga bro, wala gaanong Filipinos dito. So for example, ito yun, moderator is I think Vietnamese yan, and yung iba naman dito is mga Brazilian. So medyo meron din man konting Filipinos gaya nito. I think meron na naman Pilipino, pero medyo minority lang yung Filipinos na active dito. So dito rin mga bro, yung ginagamit nila pang trading is I don't know kung ano tong FG mga bro, no, and then yung W's. So di ko pa alam kung ano yung meaning ng FG at saka yung W. Unusual siya mga bro, no, kasi mostly kung hindi jewels yan, yung premium currency ng server yung mostly ginagamit for trading. Okay, so I think mga premium currency siguro tong W tsaka FG. Okay, so yan lang muna for now mga bro, no, yung konting review natin dito sa MUAway. Okay, so sobrang busy ng kanilang trading server, no. Sa last part naman ng ating konting review is that share ko na rin sa inyo yung pros and cons ko dito sa paglalaro ng MUAway. So yung first for the pros is of course classic siya mga bro, no, and then proven na siya na server. So since 2007 pa lang siya nag-open yung MUAway. So legit talaga, and mas tatagal pa tong server na to kasi marami rin siyang mga online players dito, and very active yung kanilang trading system dito. So isa rin sa mga pros na nagustuhan ko dito is that mabilis siyang mag-level up. So for newbies, hindi ka na mahirapan dito sa pagpapalakas, no. Sobrang dali lang mag-level up dito, yung experience rate na mabilis. So I think yung mahirap lang dito is yung paano ka makakakuha ng items dito, kasi yung mga monsters dito is that sobrang liit ng drop rate. For sure, kung free to play ka and tiyaga ka lang paglalaro dito, I'm sure makakakuha ka rin ng items in the long run. Alright, and lalakas ka rin talaga basta masipag ka lang. Okay, isa rin sa mga nagustuhan ko dito is that it can run up to 120 fps, no, yung kanina. So for sa mga medyo sensitive sa kanilang gaming experience, you can play up to 120 fps dito. So goods na goods yan for a smooth and enjoyable gameplay. Okay, and also active rin naman yung RMT dito. So mga farmers natin na mga tropa dyan, you can have possibility na kumita dito just by playing dito sa MUAway. Alright, yan yung mga pros na nakita ko dito sa MUAway. So next naman is that pag-usapan naman natin yung cons o yung mga hindi ko nagustuhan sa server na to. Alright, so first is that mostly foreign, no. So hindi naman sa hindi ko siya gusto, but yung RMT possibility dito is that kung medyo foreign, medyo mahirap siya RMT system dito, no. Medyo mahirap yung transactions kung taga ibang bansa yung mga ka-trade natin dito. So next cons naman is that walang vending dito. So lahat ng trading dito, lahat ng economy is based lang talaga sa trading.
So, hindi ka pwedeng magbenta o mag-open ng store dito. Lahat talaga tiyagaan, mag-post ka ng mag-post para may makakita sa mga post mo at makatrade ka at makatransact ka. Medyo mahirap siya, no? I think siguro isa siguro to sa mga nagpapatagal sa mga players dito. Pag nagtitrade ka is there's no time to AFK, no, kasi wala tayong option na magbenta ng. Kailangan mo talagang mag-online at mag-post ng mag-post para makabenta ka dito. So most likely mga 80% sa mga players dito is that hindi naka-AFK kasi kailangan mong mag-post para meron makakita sa mga binebenta mo at makabasa ng yung items na gusto mong ibenta. Alright, so yan lang muna for now mga bro, no, yung ma-share ko sa inyo about playing dito sa MU Away. Alright, so nice siya mga bro, no. Proven and tested server. It is open since 2007. So legit na legit, available on Android, iOS, at meron din siyang standalone installer for PC enjoyers. Maraming salamat nga pala to UG Phone, ang sponsor ng video na to. Ang UG Phone ay isang cloud-based mobile emulator that works like a remote desktop at working perfectly sa MU Monarch C. Ang features nito ay pwede kang makagrind 24/7 kahit na AFK ka pa or offline ang iyong device dahil nga cloud-based ang application na to. It also works on Android, iOS at PC. It also supports multiple clients at hindi nito ginagamit ang iyong data at storage dahil nga cloud-based. This application is perfect for competitive players at higit sa lahat mga RMT farmers natin dyan. O ano pa hinihintay nyo mga bro? Register na kayo sa link on the video description at gamitin ang invitation code na 11 game for a free 480 diamonds which can be used up to 40 hours of free trial. Right, so yan lang muna for now mga bro. Sana nag-enjoy kayo sa video nito. Pa-like, share at subscribe na rin. Stay safe, stay healthy at see you on the next video. Peace!